kalidad, malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas karo tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Makikitsing biago na Huwebes, Pangasinan, Dagupan. Wadyala so Saray Balitan Matua. SBM say kabusol na Saray MBTF managbalitay tilatan fake news. SBM Saray Balitan Matua. Yon sasabit kasiksikanan nyo Lunes hanggang Biyernes. Kaya rin na sa iliknay balay ng kapaborito RJ Jimenez. SBM Saray Balitan Matua. Ya ipasabi na sa ilawas yan kaaro kapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. Kaulop kantabay tayo at sain agaw na Huwebes pet sa 16 la agagi kat bulan na Hulyo taon 2026 at technical side ang kapiorom si Mr. END Engineer Nixon Dakal dan si Mr. JFC Engineer Jail Franz Kayabyab. Ne, planchado la kuno, planchado la so pantatarya na say Malacanang para sa amin nagawan State of the Nation address ng Presidente Bongbong Marcos Jr. At sa atin niya nagawan so nagagi-agi dakol sumantatalaran ta say tatalaran ng datatan tanagagig anto kasi ano kaya ang panibagong pasabog ng Pangulo pagkatapos ng kanyang mahiya naman kayo sa kapwa nyo Pilipino remarks noong nakarang SONA. Pero dakol lay mga babagagagig wala rin sa isang yan ay rin sa pasabog ng Presidente BBM at sa atin niya nagawan SONA to agagig at wala daw magaganap na eleksyon sa Nobyembre 2 sa taong kasalukuyan. Ano ba yung eleksyon na yan na nakatakda sa Nobyembre 2 ng taong kasalukuyan? Atan man agagik so sa may barangay tan SK eleksyon. Si katutan so sayang ngeseng nata nagagik. Kanyan agkwantan o nakaukulan tayo ay men celebra o kaukulan tayo ay man-ermon agagi. Ta siyempre,
para sa may performing iran barangay opisyalis ang kapi problema. At satisfied iray tutuo at performance da. At paano to balot no sa may kinay. Instead just performing barangay officials at pabulat oy. Problema ni oy. Problema in the sense wala namang nangyayari, wala namang nagagawa para sa barangay. Pero sa ibabaga mo lang tiyagagik na sa Comelec, tuloy. Tuloy. At kung sakaling matuliman sa pasakbay, sa pasakbay agagik na sa Comelec niya ay, sa pasakbay ng Comelec sa ating eleksyon at barangay should be non-partisan. Si Purmatla agagik sa ating eleksyon at barangay at non-partisan na talaga itan. Sa ilabay ito ibagatan agagik, wala kayong dapat kinabibilangang isang political party. Ibig sabihin, ang mga kandidato ay hindi tumatakbo sa ilalim ng anumang partidong politikal. Pero, kung sinong susuportahan ni Mayor, yun na yun. Ibang gano'n ibaga tayo non-partisan, garanto miyembro na any political party, but walang impluensya na sa incumbent local chief executives at saray sayan barangay election nagauntan. Sa alagaranti lang, numan bilang walan talagay eleksyon o angga po. Natan, sa ikwanda tatang talagagik, nan inbalikas ng DILG Secretary John Vic Rimulya. So samay, Philippines is now safer than ever. At wala ray alikatan because you see, atan niya balikas to ng Secretary John Vic Rimulya is very comforting. And walay assurance na everything is in place. At guaranteed yung kanyang programa na Safer Cities Initiative. Nan-inlon sa tutan so Safer Cities Initiative, wala ramay inimplementa da several specific measures singasay sa sakri strict enforcement. Bawal sa man inuman agontan. Sa may primeron agaw na implementasyon to dakol sunaral, dakol sunogi pod kwerpo na pulisya agontan. Secondly, may police visibility. Sa kwantuante, we have to prioritize crime prevention over just crime solution. Dapat aliwan crime solution labat. Mas idan tayo na priority may crime prevention. Yan o nayari, hangga po'y nagawan krimen. Yan ti sa nagawa so sa kuya krimen at may asabat tilaya yan nagawa. Agawan tanatatan tanagagi. Si katutan so gabay iton i-implementa. And thirdly, may encourage sura so saray nanduruman LGUs yan mangi karga mangipasan, mangipagkat na sa may CCTV at sa may strategic places nagkalalod sa risakop daran balay. Duma, so sa may epektututan so sa tay CCTV, balbalig ya katulungan itan. Pero sa makaporman niya realidad balot at atang tanagagig, ni dakdakol mat ni balot so nagagawan krimen. Nagkalalod sa repalabasiran agaw, simba agaw ya, nababantayan tayo, nanununong tayo social media, na mga krimeng karumal-dumal, kasuklam-suklam, sinasamay sa kuya rider, anta naghahanap buhay ng maayos, wala inlugan to, inyo pasto, kaupasto may inlugan to, tinurok da na I speak of the king.
So you see, sandain na lang may motor to. Ama mo sa sakay, may taga Cavite. Inabangan damat, may motor to, inlugan to. Kasabid sa kaya lugar, pinaltog da, inaladaman sa motor to. Andi balik ko mo no, amay abilay ira. Andi, andiyan ira na bila tatin tanagagig, siya sa may motor rider, ya tinurok day I speak. Wala anak to manaya, ya saksakay, say nanay to, inatoy mo la, si katulabat la, sumambibilad sa amay anak to, ya, wala ni autism, ya condition to, autistic ni. Although sa ikwandamat at investigation, aman mo sunan gaway krimen, solo parent manaya. To so parehas iran solo parent. Talabala ta may sakay na andi ay bilay. May sakay balat ya pinaltog da at walay anak to, walay marikito tan sakay anak to laki. Imagine, Jabalat at syudad na nagupan, untan mo at so sara may reported cases sa gaging. Singasay so ni pawitdan na impawaydad social media, ya sa kaya CCTV footage, ya wala sa kaya convenience store, di tandad party na bunuan, so sa may hinold up da. Singa mabutbutla mo, so nagagawan hold upan ditan, at party na bunuan, niya man ay so impawid da gaging. Ya sa may impost da gaging ka social media, ya video footage nasa kaya convenience store mano-operate na 24 hours. Labi agos operation tutan pananunta pa may video partner. May hinulda ni tanay. Ni dalian mo na kwanto idoro mo matik kwarta kwanto. No kaba yung may boses pati sa tay tsura tutay kinay hold upper. Naman. Ganon lang po kadali. Ang ginawa niya, nilimob. Walay biton kutsilyo. Siyempre, marikit man ay, di atak takot. Si katutan so agaw agagik. So ganyan na po katapang yung mga taong yan. Hindi man ay. Ay, nabubalik pa. Ayun na siya. Hawak niya ng numero. Naglakad lang siya. Wala siyang bitaw i-vehicle. Wala, hindi na nga siya lumabas. Oo. Tapos may inom namin. O yun, doon talaga siya. Tatawag kayo, GCCGL ito ha. Pagod yun lang mo. Si katuta nagagi ka, video footage yan. Nini man ay so pakabirbiran na si katu, wali tatutuod 5. And then recently, jamot ni siyudad na nagupan, walay sa kaya drug den, nilusob na sa kapulisan tayo. That leads to the arrest, leading to the arrest of several individuals na nahuling nagpapat session pa. Tapos, nitong ilang oras lang nakita natin sa social media, sa kuya 15 anyos, ya binatilyo, sinaksakda na, antayo may cutter, dami man, cutter, sinaksakda, baklaw, antoy agawa, inatoy, may 16 anyos, may 15 anyos, inatoy, sinaksak na sa kuya 16 years old man. So ang tanong natin mga kapaborito, hindi ho ba nakakaalarma itong mga ito? Can we say na ito ba ay talagang normal na sa isang syudad? And does this mean marami na rin talagang nagugutom at naghihirap? Marami na rin bang nalululong sa illegal na droga? Sa kwanto may sakilantiya netizen, marami na ulit kasi bumalik sa kanilang bisyo kwanda. Kaya ang tanong nila ngayon kay DILG Secretary Sir John Vic Rimulya, sir, how safe are we really? Speaking of safety, mag-ingat po kayo sa mga binibili niyong karne sa mga palengke ha. Mga nanay, kasi apektado na naman po yung mga alagang hayop
ng African swine fever at avian influenza o kay bird flu. O kapag sinabi nating African swine fever, kumakapit po yan sa mga babsi, agontan. Mga pigi-pigi oink-oink, agontan. San amay no bird flu balot, siyempre aramay manok. Aramay mangkukak, agontan, ay aliwa patangman. Mankukaok, yon. Kasi ang San Carlos City Veterinary Office naglabas po ng babala sa mga hog at poultry raisers maging sa mga mamamayan dahil sa mga panibagong kaso po ng mga hayop na apektado ng mga naturang sakit. So, ingat-ingat po tayo ha. At sa kwantume sakay, isang sakit na lang ang matindi ang epekto sa ating mga kapaborito kanto. Ang tuta na sakit kung kumat. Sakit na bulsa. Ay mahirap tayo sakit na bulsa. Pero, no ali ganyo'y nanabihing, kayod ng kayod ang gano senior citizen la. Abay, hayang buhay. Antoan nanabihing, good morning. Siya nga pala, may opisyal na pahayag pala si ate, si Senadora Amy Marcos bilang reaksyon po niya sa pahayag ng Amerika laban sa ICC. Ang sabi po ni ate, ito po yung kanyang sinabi sa kanyang post atatong tanagagik. At reaksyon tutan, impaway tuntampol, kaya rin pimaway mutan so sa may palapag na sa ICC. Magano taanapon ko no ang tumay kwanto nan ate at satan so reaction to agagik at satan so pinmaway ya desisyon na sa Amerika ng Presidente US President Donald Trump kakalaban ng tulanatan so ICC. Sa kwanto nan ate nakakabahalang pagkikipit balikat ng administrasyon sa panawagan ng US patungkol sa ICC. Hindi ito usapin ng pagkontrol sa atin o impluwensya ng ibang bansa sa atin o natin sa kanila. Ito ay tungkol sa pang-unawa ng ating gobyerno sa implikasyon ng patuloy nitong pagtalima sa ICC. Ito ay usaping diplomatic, usaping visa at pang-ekonomiya. Sa patuloy na pagkikipag-ugnayan ng administrasyon sa ICC, maaring magbunga ito ng lamat at panibagong gulo sa ating bansa matagal na nating itinuturing na kakampi. O panibagong gulo sa isang bansang matagal na nating itinuturing na kakampi. Marapat na ilahad at isapubliko ang mga kasunduan ng pamahalang ito at ng ICC at ano ang plano at paninindigan nila sa pinili nilang landas na bukod sa nilagay ang ating bansa sa kahihiyan pagdating sa usaping soberenya, ay nagsuko tayo ng kapwa Pilipino sa isang institusyong hindi na kinikilala ng nakararami. Say problema labat lante ate, say problema labat lante, hindi naman naririnig ng ading mo yung boses mo. Anyamot ta. By the way, July 16 manaya nata nanto, 36 years na pala ang nakakaraan. Pero parang fresh na fresh pa rin. Adliknaan tayo, at sa ating alaala, yung nangyaring lindol noong 1990. Makapatak-takot man niya experience, agagig. Talagang matitibag ang puso mo. Pero maraming natibag na mga structures. Pero ang sabi ni Senador Alan Peter Cayetano, matibag, hindi mo kami natibag, kaya huwag mo nang subukan. Kwanto? Bantayan niyo mga gagik. Ito po yung mensahe ni Senador Alan Peter Cayetano.
matapos ihayag ni NBI Director Milvin Matibag na kanilang iimbestigahan ang 2019 SEA Games na pinangunahan noon ni Cayetano. Sa kanyang manifestation sa Senado, sa pagpapatuloy ng impeachment proceedings kahapon, tiniyak ni Cayetano na hindi siya pa i-intimidate kay Matibag na nakatakdang uupo sa witness stand next week. At narito po ang naging bahagi ng pahayag na yan ni Senador Alan Peter Cayetano. Honorable members of the court, sa prosecution, to be fair sa prosecution at marami akong kaibigan, I've never felt any intimidation from any of you. I mean, you've continued to be either friends or for those who are former friends, but friends. I mean, I don't know if nagkamali lang ako, but on the first day, I nodded ng konti kay Senator De Lima. Gumanon din siya, hindi ko alam kung na-acknowledge because we were friends once upon a time and this is a court. We owe it to each other to be professional, di ba? So wag tayong pumayag na someone like Director Matibag would do that. My point, Mr. President, Mr. Presiding Officer, he could have not announced it and investigated. Iimbestigahan mo, tingin mo may mali, iimbestigahan mo. But is it unfair to me and unfair to the court that kung kailan siya patatawag siya sa Monday, intimidate mo ako, hindi kita tatanungin sa Monday dahil mag-a-announce ka na iimbestigahan mo. Tapos sasabihin mo may insertion, tapos sasabihin mo hindi liquidated po lahat yun. So, let me talk of unfairness. Hindi ba unfair? Kung ako, babalik na rin ko, sasabihin ko, inimbestigahan ko na rin kahapon eh. Ang sabi sa akin, mainit ang ulo ni Director Matibag kasi may contractor na daw yung binigay na lupa para sa NBI at gusto niya sarili niyang contractor. So would that be fair to him? No. It would be a marites accusation. So that's the same thing he announced yesterday. A marites accusation towards me that affects this court because I am now a senator judge. So I hope this is the last time that I'm going to have to speak about this. But definitely we've been speaking about this, binabawasan talaga kami. Iniisa-isa, even yung mga vlogger na malapit sa administrasyon, sabi 2 down, 3 down, may kasunod na. Di ba? So, Mr. President, I want this impeachment to be a test that the 1987 Constitution works and that despite political differences, the prosecution and defense, I saw them after the first or second day, nagkakamayan kayo, nagkakamustahan. After the first or second day nung mainit na baliktaktakan dyan sa plea trial, nagbabatian, di ba? Even in court. So, we can't help but be emotional. We can't help but get mad at what we think is disgusting or sometimes crossing the line. But is there any question that for this verdict, whether it's for conviction or acquittal, to be accepted by the Filipino people, we have to make sure that the integrity of the court is intact. I will admit to you, nahihirapan po ako. Wala si Senator Marcoleta. Iilan lang po kaming abogado dito. Si Senator Pangilinan, Senator Cheese, si Amy sa law graduate, di ba? Pia. Senator Pia, Bam is a second-year law student and I'm encouraging him na tapusin niya. Total review na yung nangyayari ngayon. But it's not easy. 24 lang kami, nabawasan na ng 3. So I hope this issue of the integrity of the court becomes an issue for all of us. No, I'll repeat what I said when I was Senate President. Director, hindi mo kami natibag. So wag mo try itibagin tong representation na to o itong impeachment court because what you're doing is not helping. You investigate whatever you want to investigate. You want to investigate, ba't ako nagpatubo ng balbas? Investigate mo, no problem with me. Pero wag mo nang i-announce kasi nga naaapektuhan yung integrity ng court. Thank you for the leeway, Presiding Officer. Si Katutan so enteramente balikas na Senador Alan Peter Cayetano. Pero antayo gagik, dakol sumandinayo at sa rin sa naging Cayetano,
at naniniwala po sila na natibag nila yung mga witnesses para lumabas ang the truth and nothing but the truth agagig at sarya iyako sa dan grave threat at kinan Vice President Sara Duterte. And they believe na ang tunay na rason, contrary sa pahayag ni House Lead Prosecutor Jerbil Luistro, na hindi na nila ihaharap ang ilan pang witnesses nila at si matibag na lang ang last nilang witness sa ika-4 na articles of impeachment dahil sapat na ramang ang statements ng mga ito because they were not able to prove the worth of grave threats versus the Vice President. And the people are, ito yung mga tao, they are already losing the interest to follow. To follow through the proceedings. And, in short, disgusted na po yung mga tao. Disgusted na, kaya binawasan siguro ang witness so they can move to the next article. Mahold pa nila yung atensyon ng taong bayan. Pero wala eh. Ang prediction is in 2 weeks time, nako, wala nang manunood. Kung meron man, kunti-kunti na lang. Ay, nako. Magandang umaga nga pala sa ating PNP Pangasinan Provincial Director, Colonel Dennis De Leon. Sir, thank you sa suporta sa PNP Press Corps. SBM, saray balitan matwa. Sa ikabusol na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. So, tuloy kaya rin inasaray pakabatan pa imano, malalapunid saray managantabay. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Hawak mo ang beat. San ang puta-putang Iran impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC.
Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalabat at paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paboritong lang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, president, chief at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SBM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa at balay. Probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, sa Lawas Kaaro, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. SBM Saray Balitan Matua sa kabusol na Saray MBTF managbalitay tilatan fake news suntuloy agagik alas 9:37 lad kabuwasan kaulop kantabay ni sa lawas yon kapaborito kaaryo JCB Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Sir Jerome Antinorio sa Kwanto, good morning. Happy 221st founding anniversary at Bali na Aguilar, Pangasinan. Uy. Shout out at the Paris Prismi, Judge St. Andrew, the Apostle Paris Church, Poblacion, Bugalion, Pangasinan,
Si Karadi Father Raymond Bucoligani, Cabalens, good morning. And Father Jerry Indito, our parochial vicar. Kay Sir Maxi Solis, good morning. Sa mga single ladies ng Barangay Basing, good morning. Na nabihing, na nakunching, na naperla, aka Doktora, si Kagawad Esperanza or Kagawad Esperanza. On tanmat ng Madam Emma Alipio, kan tanmat kinan Madam Ja. Likewise, good morning kay Madam Sofia Mamaril Matias na Salisay, Dina Sabala na Karanglaan, Merlin Nicolas na Mangaldan, Tana Corazon Quesada na Barrera. Ontan matagkinan Sir Danny Caras na DWC Joyce Enterprises Lights and Sounds Electronics, good morning. At pinababati rin ni kapaborito atong Remo ang kanyang pagganiganin abalayan na Barangay Minian West, yon tatagam kuno, ya Barangay Kapitan, Engineer Marlon Sinense. Nankaro managagig at babasan tayo raman, idadalat tayo iraraman so sara may reactions na saray taga Binmalay. At saya ay so Matuan, Liknay Binmalay portion. At satan so agawa na sa State of the Municipality Address na sa Kaplasan administrasyon. And among the observations, may naimano nasaray taga Binmalay at ating tanagagig atan so 48.5 million supplemental budget. Sa ikwanda agagig marakap ya dengelan walay balag ya pundo ya available para magamit ng LGU ngayong taon. But we have to pay attention to the details of this 48.5 million kwanda. Diyan sa 48.5 million, magkano ba talaga dyan ang savings? Magkano ba ang galing sa other sources or kita ng LGU? So, they would like to be say tawag to diya tatang tanagagig sa ilabayda paliwawadan maong kasi not just merely binabanggit yung figures ay paliwawada no inarsonan lang po ang tutan so 48 pa panuntun at updatan so 48.5 million yung supplemental budget si katutan so karoda agagig kasi kung malaki ang halaga ng savings dyan dapat mas lalo tayong magtanong. Mas lalo tayong magtanong kwanda. Ano ang mga hindi ginastos? Ano ang mga hindi ginastos ng LGU sa kanilang ginawa na inaprobahang annual budget ng 2025? At bakit nagkaroon sila ng malaking savings? Diba at ating tanagagig sa impaliwawatilan ng karuman, dyan sa kuya LGU kasi, at singasayan taon, walalay inggetarya pundo, gastusan na sa kuya LGU, at loob na sa kuya taon. Wala rin programa, wala rin proyekto, likod ni at sa may sisweldoan, gastos na LGU at saray panpasweldo at saray totoo. Empleyado nasa munisipyo. So, kay Kwandalante, nanlapuan tutan, so 48.5 million, supplemental budget ang alaan itan, ang two resources tutan. Saan po galing yung, alin po ba dyan ang savings? Alin po yung galing sa other sources ng pundong yan. Kasi sa kwanda agagik, tandaan po natin na kapag mas malaki ang savings, mas pwedeng mangyari ay hindi lahat na ibigay ang mga projects, mga programs
serbisyo, pundo na inilaan sa mga sektor sa natapos na taong 2025 na para dapat sa taong bayan na ang LGU rin ang nagpasa at gumawa ng naturang budget na yun, Kwanda. So meron bang programa at project na hindi nagawa kaya nagkaroon ng savings? Diba, tatang tanagagig? So, araratan so saramay atan na pundo agagig at in muestra dalatan para sa yung tumbok ito, singanatan, and I believe gagapuan dala siguro sa mga plano lalamot no pigari itaryadan budget for the next year, 2027, nagawang tanatang tanagagig. Just in the case of the former administration at atong tanagagi, wala raman sa intaryan na proyekto, intaryan na programa, yasingasatan so samay triangle ditan, at arapan na sa simbaan, ano sama ang kapitsura tutan, ya triangle. Ang kapitsura tutan, pero nang yunatan, bali-bali so itsura nasatan ya triangle. Ya atan ya triangle, nagsisilbi pong silungan ng mga tao, nagkalalo na irami pasaheros, ya paunladling gayon, na yan po'y nagsisilbi pong silungan po nila kapag mainit ang panahon, o kaya ang lakas ng ulan or umuulan or tag-ulan ng panahon. So makana-kana, at saray totoo itan, so triangle ditan, sinisilungan ngayon, masisilungan, nagagamit ng taong bayan. Wala ni CR tutan, walay comfort rooms tunitan, so that anytime na they feel uncomfortable, ibig sabihin na iihi sila, or may tawag of nature, agaw tanatatan tanagagi, agdala na kaukulan niya, mananap ni, no inerso, available, washroom or comfort rooms, tawad man la, wad man la sa may mismong triangle na yan, do di man la nabutan iray call of nature, o di man iran nabutan na sa tay, ngalila umpultak so puson datatang tanagagi kat pakakasirit dagontan, tampol, walay naakarda, comfort rooms. So you see, pati yung mga nakatira sa northern barangays, gaya po ng Baybay, Bunlag, ay pwede po silang, doon po sila waiting area, nagiging waiting area po nila yun. Antis iran unlugan ed, tricycle. Mostly, sa transportation datitan, pasumpot ed abong da, jad, Baybay, Bunlag, anto na, tan arum nira, agawang tanatatin tanagagi, wad tan irame tuma tricycle. So nagiging tambayan po yan ng mga tricycle, nasasakyan din ng mga taong bayan. So, sabi nga ni Juan, nung nakausap natin na isang opisyal, hindi ko nababanggitin na, dating opisyal, when you make a policy, a public policy, numangawa kayo na sa kuya policy, it's a public policy, first and foremost, ang consideration nyo dapat, yung policy na ba to ay mararamdaman, mapapakinabangan ng mga end users. Kasi kung gumawa ka ng public policy na ang makikinabang lang either you or the incumbent, other incumbent officials or some specific persons, that is not a good public policy. Ang magandang public policy, yung ang kanyang objective yung mapapakinabangan ng mga end users. So yun po yung sinasabi po nila, no ha? Kaya kung hindi nagamit yan, yung pundo, dapat
ginamit kasi kaya nga nagbabayad tayo ng tax sa gaon tanatatan tanagagig. Paano tayo magkakaroon ng savings? Dapat ginagamit yan, nagbabayad ng tax and return, ibalik ka agad sa taong bayan, sa mga end users. Something like, halimbawa, ulitin ko lang, ulit-ulitin ko yata ating tanagagig. Dimadsi kami, antoy kaukulan, dimadsi kami. Saray, let's say, nasa western portion, or western portion, sige, western portion na lang. Western, north, south. Southwestern portion ng bayan ng Binmali. Dalan. Talitog-litog so dalan mi diman. So, ano dapat yung may bibigay sa amin na in return in paying our taxes sa local government? Dapat maayos yung daan namin, aguntan. And we deserve to have, dapat magkaroon ng magandang daan because karamihan doon, maraming pukok doon. Dakdakol ya pukok di man. Dakdakol ya man susupply na bangus di man. Fingerling sa tatang tanagagik. Tapos litog-litog ang aming daan. Di ba? Very frustrating yun. Para saan yung kinikita ng bayan? Para saan yung savings na yan? Dapat ginagamit sa mga ganitong bagay na magpapabuti sa buhay ng mga taxpayers sa lugar na yan. Agawantan. Ipawilyo. Ibigay. Sa taong bayan. Kasi that will encourage them even more na magbayad ng kanilang buwis. Kasi in return, napapakinabangan nila. Kumbaga yan yung kanilang ROI, Return of Investment. Agauntahan. Naisay kwanto'y agagikay, reaction to. Having savings should be declared ano yung real intent and it should be beneficial for all. Kwanto? Na yun, natatalosan da. Kaya nga, ibalik nyo in terms of services, di ba? So, dapat minabang end users. Sa isa kini, napansin po nila, yung 14.5 million pesos na benefits na binigay sa mga senior citizens. Maganda po yan. Maganda at priority ng LGU ang mga senior citizens. Pero, ito ang tanong. Doon ba sa 14.5 million, ilan po ba ang talagang amount ang galing sa mismong pundo ng Binmalay? At ilan po naman talaga ang galing sa assistance na nanggagaling naman sa national government agencies? Yan po bang 14.5 million galing mismo sa munisipyo? O pinantakaplatan na pundo from the pundo ng munisipyo tansay national government agencies? Dapat kasi malinaw. Hindi yung pagbanggit lang ng figures. Mga nakakalulang figures. Imagine, 14.5 million. Ano pa yung mga figures na nabanggit? 48.5 million figures. Pero dapat idalat tayo sa sansakay aguntan to justify how did we arrive at sa tanya amount like 14.5 million pesos than 48.5 million pesos. Si Katutay Kiruda. So tanong doon sa kabuuang 14.5 million pesos, magkano dyan ang contribution galing sa LGU? Magkano naman ang galing sa mga national government agencies? Tanong rin na isa pang tanong sa mga persons with disabilities. Magkano na ang worth ng mga projects or programs ang nailaan sa kanila? Kasi kailangan rin sila bigyan ng pantay
na prioridad ng Binmali LGU. Kasi ang nababanggit lang, senior citizens. Hindi lang naman, of course, perilous bonus sa mga senior citizens kasi ako rin senior citizen na rin. Agaon tanatateng tanagagi ka. Pero hindi lang naman po tayo ang citizen ng Binmali, hindi lang mga senior citizens. Kundi meron din mga PWDs. Yung mga PWDs na yan, kailangan din nila yung tulong ng ating lokal na pamahalaan. Kaya ang tanong po nila, magkano naman po yung inilaang budget para sa mga projects and programs na para naman sa ating mga PWDs, mga persons with disabilities. Ito reaction ha, babasahin ko lang ha. Bari-bari ang tatamaan, huwag magtatampo ha. Kung may savings ang LGU, lousy. Kung may savings ang LGU, lousy. Kasi dapat the government has to spend the allocated budget. Dapat gastusin yan para sa mga tao. Kung may savings ka, dapat galing sa mga pundo na natawaran sa bidding. Pakipaliwanag po yun ha. Saan ba kasi galing yung savings na yan? Bakit nagkaroon ng savings? Di ba sabi na natin, naalala ko nga si former Mayor Al Fernandez, pangit sa isang LGU na magkaroon siya ng savings kasi ang indication po niyan, wala kang ginawa. Hindi mo ibinalik in terms of good services sa taong bayan yung kanilang binayad na buwis. Ito pang isa, reactions. Savings or surplus, marami namang problema like surplus ng basura. Nitan. Naimano dalang matay basura agagig. Ano ang solusyon? We have savings. Magkano yung savings po ninyo? We have savings agagig. Saan natin gagamitin yung savings na yan? Marami pa tayong dapat na i-address na problema. Likod dyan sa litog-litog na mga daan. Lalo na doon sa portion namin. Doon sa banda namin. Di ba? Problema rin natin yung mga basura. Agaon tanatatang tanagagig. Problema pa rin po natin yung basura. Ano yung long-term solution? Marami tayong pera, dapat ikanatayo. At panresolba, on wad tanlatan. Aminan tayo wad tanlatan sa problema at basura. Na hindi lang tayo ang nagkakaproblema sa basura. Lahat nagkakaproblema sa basura. Pero magkakadeferensya lang tayo sa mga ibang LGUs kung meron tayong maayos at long-term na solution para ma-resolba ang problema natin sa basura. Agauntan. That will make us different from the others kung meron tayong magandang plataforma, magandang programa, proyekto para sa basura. Ito pa na-notice po nila. Kasi nabanggit din yung pagbibigay ng free theoretical driving course. Kanino ba kasing project yan? Bakit kinakailangan ipagmalaki ng bayan ng Binmali, Kwanda? Hindi ba programa po yan ng Land Transportation Office? Yung pagbibigay ng free theoretical driving course. Ang national agency ang may initiative nito and with the partnership of the LGU. And this is one of the programs na nangyayari nationwide.
So ang tanong po nila, can we claim that as ours? Can we claim that as our own initiatives? Definitely no. Because that is a national government agency program ng Land Transportation Office. Ang sa atin lang, ang part lang ng LGU is to assist. I-disseminate yung information sa mga barangay, encourage those who wanted to avail of the program, agaw tanatatang tanagagig. But, sa ikwanda agagig to claim it otherwise, parang kayo ang may initiative ng programang yan, it would also appear unfair sa Land Transportation Office. Mukhang may nagki-credit grabbing kwanda. Which is true naman. Which is true naman. Kasi meron din namang mga LGUs implementing the same program. Assisted program ng Land Transportation Office. Na-notice lang nila yun Marami pa po, kaya lang kulang na naman po tayo sa oras. Gahol na naman po tayo sa oras. Ituloy na naman natin bukas SBM, Saray Balitan Matwa. Sa ikabusul na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. Basta wag niyong kalilimutan, binmalay, wag kang susuko. Manindigan para sa maayos na bukas. Manindigan para sa isang serbisyong tunay na maasahan. Remember, there ain't no mountain too high to climb and there ain't no mountain too heavy to move. Hanggang bukas na muli, ito po ang inyong lawas kaaro kapaborito JCB, Joseph Kanilang Bacani. Kantabay team on the technical side, si Mr. EN Ditan, si Mr. JFC. Antabayanan, susunod kaagad ang punto por punto kay Atong Remo. Siya po bukas, mga kapaborito, dito lamang sa number 1 pop news station ng lalawigan ng Pangasinan. DWJ 88.1 FM, Radio Pangasinan, paborito! Ang buhay kung minsan ay walang direksyon, tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamtan ang nais. Kung may hirap daw ay may ginhawa, kailangan lang ang sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon o binmali. Ituloy mo ang laban, bangon o binmali. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa,